yung Maldives. Ayan. Saan ba tayo? Diretso. Pagkano niya ng tubig? Ayun sa... Lagyan mo ng pira para swerte. Uli. Sole! Kurang ko ng mag-ano? Sarap! Kaya naubos, binigyan ko si Carlo. Kasi kung pabayaan kong... Kasla utong. Oh, Kasla utong, no tayo babasit pay. kanam amin ay. Wow. Kaya nagsayang ay, napahingalaan. Di jay Palawan, hindi ko... Tipo, puon na ka nagkaste kadaktal. Oo, dakkel na. Aakyatin ko yon, kukunin ko. Hati na lang po kami. Dati kaya. Leaves. Oo. Yan, kunin mo yon. Mag-roast din yun. Cactus eh. Ang isda nito manong parang cactus ito. Aha. Masarap. Ay. Kaya nga... O ba? Ayan, oh. Wala yun? Ang dami na, 10 na ngayon eh. Ay, kung hindi namunga ng marami yan eh. Parang cactus pala yun, ano? Oo, cactus yan. Kanina anya 15. Mahal pa rin yun. Ngayon anya, binibigay ko na lang sa iyo ng 11. Yung pinakamalaki. Hindi ko rin kinuha. Yeah, mahal pa rin ka mo. Masarap. Pag palagi siguro ako magkakain ng ganun, parang mabuhay ko. Destination. You have arrived on Sun Avenue. Kung itong papel lang ang siguro sa iyo, ito, nabaka na nababasa mo na ito. Trabaho mo. Tapos yung, siguro kinagawa niya sila siguro kasi daw sa tortang talong, adobong, sinigang na, ano anya sa luto sa restaurant na may sabaw? Mama, ano yan? Tuwang simon.